Apat na construction firms ng Mag-Asawang Discaya konektado di umano sa NATUKLASANG Ghost Flood Control Project sa bayan ng Aguilar. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Karamihan sa mga kontraktor ng daang-daang milyong halaga ng NATUKLASANG Ghost at Substandard Flood Control Project sa Aguilar, Pangasinan ay pagmamayari ng mag-asawang kontratista na si Sarah at Curly Discaya. Ayon sa nakalap na datos ng opisina ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Coangco, umabot ng Phase 5 ang konstruksyon ng naturang Riverbank Protection Project sa kahabaan ng Agno River Basin sa Barangay Panacol na sinimulan noong Mayo taong 2020. Sa kabuuang 445,367,953.5 million pesos na halaga ng proyekto. Konektado ang RA Mendiola Construction and Developer na nakakuha ng proyekto sa halagang 42,951,216.59 pesos. St. Timothy Construction Corporation na may halagang 105,658,773.18 pesos. YPR General Constructor and Construction Supply Incorporated na nakakuha ng 56,758,088.48 pesos. St. Gerard Constructor General Constructor and Development Corporation na may 95,057,325.77 pesos at St. Matthew Contractor and Development Corporation na nasa 144,942,549.78 pesos. Ayon pa sa kongresista, hindi dumaan sa konsultasyon na naturang proyekto. Parehong bagay na iginiit din ng lokal na pamahalaan na wala umanong courtesy call o acceptance letter ang dumaan sa opisina ng alkalde. Base sa naging inspeksyon, tumagilid ang bahagi ng barrier dahil sa lumihis na pile cap. May maiksing sheet pile na tinabunan lamang ng gabyon at putol na proyekto na taliwas sa kabuang nakalaang pondo. Dahil dito, apila ng kongresista kay DPWH Secretary Vince Dizon ang kaukulang investigasyon upang mangibabaw ang katotohanan at mapanagot ang mga sangkot sa naturang proyekto. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.